IFM News. Lokal. Naglikudan ti subject ti bypass operation talaga should ken kuana naglako dayto iti mapapati a Shabu. Second iti subject saan na akukuha ti Shabu ano kung pisker manipot ken kuana. Inadmitter na ang nagusar dayto iti droga nga miti paylaeng tawen 2016. Sir, hanggang sa halakan na nga ako. Pagpatulong din naman, dati luwan na sir. Din, ang damot sulaan sa marsar mo. Pagdagaw mo sir, ang buwalan sa mga kaya mo. Kinamadak-madakta, nagigtudak pa. Ito yung makaya pa sir. Siyempre sir, bigla na ang luwas, nagigtudak mo sir. Tulungan po manigin. Ang motor mo, babae. Kasi nakagana pagpatulong. Mali na mandar. Nakatawag mo yung gana dyan sir. Pinagpaklubak sir. Nakadalong yung kako. Mamunin na sa amin pinagpantara nila. Nagpudap pa yan. Pagpakawa din yung set na pagpatulong ako. Na ano ba balin sa nagaduda yung kawagawin. Hindi tayo na damo ilang ito. Mag-usap ka daw. Tatlo na nagkagawin din ako siya. Sumat pa ng kala. Taka mag-iitag na nga nasa yate lang. Atay, ngimapay so ka diyan naglako ka? Ano sa kami nga bulos na buwan. Drug surrender ka ba dati? Agos usar ka dati? Game 16 ba lang din sir? May tata. Ako sir, nabayaran pa. Malbalo daw, makita naman. Puray ko kasi pulong. Iti sa Bali Abangir, inbata ni Police Captain BJ Caliboso, officer in charge sa Pagudpod Municipal Station, nga umabot ti inam abulan ang minanmanmananda ti subject. Inlawlawag na anamin do daras da nga inpadas ta operasyon gapot ta pasyenda ang makadkadlaw ti suspect ng balay gamit laing anay wayat daytoy. Well, iti laing Kalabes, iti 636 iti Malen. Nangisang sayangkat kami iti bypass operation may kontra ka dito yung suspect kahit nabayag min nga minanmanan almost 6 months iti panang test by mi ka dito kahit tatay lang bigat nga in sayangkat mi dito kahit namin duwami nga in attempt tatay umuna tatay alas 3 iti Malen han nga nagtuloy dito ita nakadlaw sa at DJ mapan gumatang kin ko na get nadlaw nan sa nga kasla matilivision ang tatayan 636 nalukoy matlaing dito poser buyer tayo nga gumatang iti dito suspect ket detang kanito after nga nakagatang dito poser buyer tayo, detan nga insayan kat may itipan ang aresto may kaya na idol rin. Kabayatan na nagpalagip ni Caliboso kadagiti umiling agsardeng iti panagaramat ni may pawil a droga. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM!